Assalamualaikum mga pagariko. Eman to nakataya apsum si kami apsum sa kalipatan kasungaran ka agi halo-halo wa. Nagito kay mga pagariko. Sama na yan na si Seta na yung sa Rockville. Nagiya so pagkalipatan ka sungaran ka o pagkalipatan ka so miya popok ka libuka. Nakataya. Sama na yan na sumong tanoro. Solden tanong agi Rockville wa. Ano sumulten no. Sama na yan na Seta na po sa Kilidsen wa. Siyempre parar kaya. Kung sa Manila na. Sama na yan na iman to na pagkatam na sa sagip kalipatan ka sungaran ka. Wah. Na special ya kate so kay duwa. Di ka parar ka mo buya ipag-close ka para din na muscle sa kanubo. Oh. Ako tabi si boss. Pero pag snack ano? Ren. Ate so busta no. Galing Manila. Ayaw ano ba? Singuan na kasi natanto ko niya din yung message sa katunya sa ginawa ko. Ba't ano nakalipat na sa mga beses? Ay da pernah ke Romania. Kamang udah. Ba kalipat sa mga panidin ba? Terus ano? Terus ano? Sige. Welcome ka no? Fights. Ay, ida ka. Ate si kilala nga pendoy ya. Kami papupukan. No. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama na yan na nanayaw nami buwa kaya halo-halo apa kelipatan ka. Wah. Nah, habang nanayaw tanubu, na kaya na bisita tano, kuan na batano mimbitaray. Ato na mala am ingi beling yan si sa ingit. Wah. Awan si. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama na yung ipagari ko na siyempre habang pinayon tagi ititimbag sa langit kalipatan ka sungaran ka halo-halo. Wah. Na aya mala ay pagisimir ka na tunay mala aming ibaling kasi sa ingid. Miya nagkakanutor ka, miyaling kasi ka, kabaya ka, makatama ka sa gito, kalipatan ka, ngaran ka, halo-halo. Nasama na yan, ubang nga kami matir. Wah. Na nag-YouTube so kaya ako kinipag-vlog na kasaya. Tanto ako kami sige, naman ka, para di po kasi na. Tanto ako kami depress. Tanto ako may stress saging kaya mga beser sa kana may tunugin. Ano man kalipatan na kasira. Lilipatan maki. Kaya man ang masusuwayan na basta di ka masusuwat sutaw na naging ay na patot na kita ka palipating on. Ano pa ta ka? Kata. Na bagi may bulunga ka nun. Pingustuhan na ganda, sarbo mga kan ako sa gingaya halo-halo. Kabukas ka nung kalipati. Ato sa kami bisa ipilipatan ka. Siya kan nga, kububi ang arakan. Agi pagi challenge tanuro na kailangan na malangan yan sa halo-halo. Basta din yan malangan nas kanin ipakabayin tanuro. Wah. Sa akin challenge sa kano. Sa akin na miyalangan na kan so halo-halo ro. Miyalangan na so halo-halo nagiya ako masih halo-halo na challenge ko sa mau narakatan makapasad ko man. Ito na premium nyo. Ano pa ibandri daw chip man? Sa pengraw ron, migay pagkunti sirakan sa halo-halo. Kaya sampulan na kanon si Ogagang. Piya ka tama kanon na. Kas kanin ni miya challenge sirakan. Iman to na sakan ni man to pengraw. Sa antay may challenge ang kira na makalangan sa halo-halo. Samaw na makalangan sa halo-halo kalipatan ka sungaran ka. Wah, nakapengraw niyo. Nas kami siya na dili kami ron. Naribat Dili ka. Dila ka? Dili kami ron, deal. Si Mox Bunal. Okay, deal. Nasa ka. Deal. Akse. Matunan ka pa. A few moments later. Buwa sila no, nasa kambu. Tunuan. Ato na pilibutan na kayo ni. Hindi ka tayo man na andun na kami mati mo siya. Tiga sa isa. Ito na, bita, per, no pa per. Ay sa akin na nabo ko sarili dito. Sa teknik sama na yun. Saan sa teknik? Di. Ato na ba yun? Ino yung mga pagkakala? Kita kung sa kung ano. Dari doon ka. Uy, kin langon kin. Nadi na ba sarili dito? Saan sa ka teknik ka? Ay, importante na, malangan ka. Nao. Kita ganyan. Hindi na. Yan lang yan betul. Eh, kasi ni kasi karan.
1 minute. Tuna, imanto na, nabod mamapura, mamapor. Naparimat kami, napaparimat kami, napata kami. May fibra ka na. Kami katalupat natin. Katalupat! Tunay di. Pakapililimpyo na kan sila, no? Seren, harus everywhere. Pag-map sila. Kailangan na mabidyo na, no? Katan si Action Work, ay man to na aya siya nga niya nagita cashier. Agusto bisita tanwa si Rain na katayam ya kapya bisika pang map. Kapag nag-snit kaya papang mapa, sa rape snit. Naman na kaya, tunga, may lalab sinari. Ay, kinabay na. Kahit dito rin ako nun man narito, doon sumwa. Nabi niya yung siyong. Hindi kayo sunsuma, karana, lang naman mo sunsuma, baga hindi pa cute. Ito bakit miya na rin ka? Di pa ka lang ito nga, igigiro mo na nga rin, nasa ka na, nakiriyaw nga na, miya tabog-tabog karangyan na. Lagi tayo mapagri, sumunta rin kay Mox Budan.